Hello, good morning everyone. This is Steve Hansel and welcome to my channel. And ngayong New Year, ito po si aking Cafe 400. Startup po tayo. So guys, sa mga subscriber ko nag-aapang ng Cafe 400, ito po, stock up queen pong ating Cafe 400. Di natin siya nagagamit. Kasi up to now, hindi pa po natin siya nare-rehistro. And wala pa rin RFID, so basically dito lang siya sa garahe, hindi siya lumalabas. So medyo we can call it po na injustice sa kanya dahil hindi ba lang natin siya nabiyahe kasi wala pa po tayong again budget para iparehistro tong cafe at bilan ng RFID. Although mura lang naman yung RFID, rehistro talaga pinaka-concern natin kasi mahirap na pag nasita may impound po ang ating Cafe 400. So guys, right now, yan po ang battery is 12.8. Naka-on po siya. Pero hindi pa nag-start. So, start up po tayo. And let's do a New Year start. Guys, mapapansin yung battery niya is 15, no? Parang taas po ata. So yan, na-start up na po natin siya. So hindi pa rin po tayo nakapagpalit ng side mirror. Pangit pa rin yung dahon. Dapat po gamitin natin yung classic side mirror, yung bilog. Kaya yun lang, pangit pa rin yung side mirror natin. Hindi pa natin nasikaso guys eh. Dito tayo, pakinggan natin yung tunog. So guys, right now I'm not sure kung ano pong balita sa Motorstar, pero last time kasi 2 months or 3 months ago yung report is may problem daw po sa shipping ng parts ng Motorstar Cafe 400 kaya wala po silang napoproduce na units right now. Pero hindi naman po siya phase out or discontinued. On the contrary guys, nag-release pa nga po Motorstar ng Cafe 150. Okay, so hintay-hintay na lang po tayo doon sa mga naghihintay ng Motorstar na bago na ganito. Wait lang po muna tayo. Ngayon naman po doon sa iba na gusto na magkaroon ng cafe style na 400cc bike, meron po kayong option yung try nyo yung Bristol 400. Siguro kung maka-test ride po tayo nun, try natin at saka gawa tayo ng video nun, share ko po sa inyo guys. Parang magandang option din ng Bristol. Medyo mahal lang po siya ng konti kasi ang Bristol is sa mga around 200,000. Ito 145 lang. 400cc bike ka na eh. So bukod doon guys, ayan, ito si Cafe 400 natutulog dito sa garahe. Hopefully ngayong January masikaso ko na at makapag NLEX ride tayo na naman. Sira na nga po lang yung taillight niya, wala nang ilaw. Papacheck ko pa yan guys na stock up, pero may headlight pa naman siya tsaka signal lights. At may busina. So let us do some revs.
Taas ang baterya niya, 15. Comment na lang po guys kung tama po yung voltage niya, parang masyado mataas. Tsaka tip po pala no, sa mga naka bar end, lagyan nyo po ng space dito. Kasi kahapon po, chinek ko to, ni startup ko. Stuck to dito, masyado nakadikit. Kaya hindi bumabalik siya. Delikado yun. So anyway, this lang po yung video ko for Copy 400 Startup. So sa mga subscriber ko po, Happy New Year guys. And continue to subscribe to my channel and watch my videos. And kung may mga gusto po kayo, i-comment down below na lang. So thank you for watching. This is Steve Banzel and saying bye for now.